Buhay sari-sari. Makakatapos sa mag-aaral ako. Yan sa Korean Second Dose. Palag nag-aaral sa gate. Good morning po. Pasok po sa... Saan ka po sa kapay po? Hindi pa sa bali, ma'am. Pataas po sa kasi. Dinigan po lang po. Hindi po sir. Relax lang. Tutok lang niya sir. Sige po. Pagkakala po na ng card po. Pero sa inot, ikaw mo nag-ano sa kuya. Iya po. Si first dose ko ba, garong ikaw mo lang nagsawa. Iya po. Sir, sa Inovac man po kaya sir. Anong expiry date po? 2024. Okay po. Ano, magkakaga pa talaga ang sharing ano, sasabing booster box? Mayo pa man po sir, advisory ang ano po, ang DOH tungkol dyan po. Mahalatalat po kita. Papasabihan naman lang po kayo ng mga tao kung pwede na po. Sabi na kaya ba, ibat ako na, hindi, after 6 months, mabaktiya naman ulit. Hindi mga next year na naman yan. Sir, parang Sige po. Sige po. gusto po sir. Pwede mo po sir. Ngayon mo ma'am, si guide. Sige po ma'am. Thank you. Sige po. Paspak na po sir. Sige po. I'm done for my second dose. Ito po. Ito po matasunod sabi nga yun. Hindi na tayo natapos natin yung second dose. At sana, yung mga hindi pa nag-vaccine, mag-vaccine na. Kasi pag hindi pa tayo nag-vaccine, malamang na hindi pa nagbubukas ng ating pamilya. Sama-sama tayo po tayo. Sabi nga niya, pagkakaisa at pagtutulungan, lagi pong dapat ng salita. Salamat po! Like, share, comment, subscribe.